Yay! 105 subscribers! Hi everyone! Hello! Once again, it's me, Myra, from Philippines. So, kumusta po kayong lahat? My hello, each one of you who watching my vlog, and of course, to my 105 subscribers. So, ayan, finally, 105 subscribers. Ang saya-saya ko po. Marami pong salamat sa inyong lahat. And para sa akin, kasi nag-uumpisa pa lang ako mag-YouTube, and marami pa akong hindi alam nyo yan, yung pag-edit ko, hindi pa kagandahan, basta marami pang mga bagay kayong mapapansin na talagang hindi ko pa alam kung paano mag-edit, yung pag-vlog ko may watermark pa din, pero pinag-aaralan ko naman. And maraming salamat sa inyong lahat for trusting to watch my vlog, kahit na baka ngayong iba sa inyo naboboring kasi merong mga nagko-comment na hindi ko nakuha yung expectation nila. So pasensya na po. So anyway, nabasa niyo naman kung ano ang title ng YouTube channel ko. It's all about Myra's Life channel. So ibig sabihin, ang topic ko dito ay it's more all about my journey, my life, na gusto kong i-share sa inyo. So, yun. Kaya, kung bago ka lang sa channel ko at nag-subscribe ka, make sure na nag-subscribe ka dahil gusto mo yung channel ko. Ayoko naman na manood ka na hindi ka masaya. Nag-subscribe ka dahil kumbaga yung hindi ka masyadong masaya. Gusto ko yung kumbaga happy ka. Kaya yun. Sa mga hindi nag-subscribe sa akin, I mean nag-subscribe and then nag-unsubscribe, okay lang din naman sa akin. Naiintindihan ko naman yun. Kasi, syempre, iba-iba tayo ng paniniwala, iba-iba ng pananaw, iba-iba ng mga gusto sa buhay. Kaya, okay lang sa akin yun. Basta, ang gusto ko lang mag-share ng journey ko na makapag-entertain sa inyo, makapagbigay ng kahit konting kasiyahan, and of course maka-inspired. Yun ang point ko, kaya ako gustong mag-vlog at happy ako sa ginagawa ko. So for those na nag-subscribe and patuloy na nanonood, maraming salamat po sa inyong lahat. So thank you so much, and God bless din sa YouTube ninyo. And yun, kahit na bago pa lang ako, para sa iba ay wala lang to, pero sa akin, it's mean a lot to me yung 105 subscribers. Thank you so much. So, nag-message sa akin yung YouTube, congratulations daw, dahil na-reach ko na yung more than 100. So, still keep going. So, anyway, ginawa ko itong vlog na to para taos pusong magpasalamat sa lahat ng subscriber ko. Once again, thank you so much to all of you, especially sa 105 subscriber ko na meron ako at this moment. And for those also, sa mga nanonood na silent viewers ko, maraming salamat din po sa inyo. Dahil kahit pa paano, nakakadagdag yung pag-views ninyo sa counting ng watch para sa YouTube ko. So, maraming pong salamat. So, ngayon, nandito ako sa rooftop. Papakita ko sa inyo kung ano ang hitsura. Oh, anyway, may sabihin pala ako. Sa mga nabasa ko and napanood ko, bawal po daw yung mag-sub to sub. So, next time, sa mga magme-message na kunwari ay nabisita ko ng bahay mo, patadyak naman, pakalabit naman, or pabisita naman, pa-subscribe back din. Gustuhin ko man, pero sa ngayon, hindi ko na muna gagawin. Kasi, hindi daw po yun maganda at makaka-apekto daw yun sa YouTube mo and sa YouTube ko. Hindi daw po maganda. So, hanggat maaari, iwasan na lang natin. So, yun. Itama na lang natin para yun, lahat tayo is safe.
So, ayan. Papakita ko sa inyo yung rooftop namin. And, anyway, nagluto pala ako ng pasta with chicken and may pechay pipino. Paano ko ba paliwanag? Basta, pinakuluan yung pasta at then after pakuluan, may halo siya ng manok. And then, nag-half cook steam ng pechay. And then, yun, parang ano siya, parang sopas na rin. This is how it looks like, our little rooftop. Ayan. So, that's the beautiful sky. Katapos lang po umulan, kaya ganyan po siya. So, ganyan po yung neighborhood namin. Dikit-dikit ang bahay dito. So, ayan. And, ayan yung mga halaman. Dito po kami naglalaba, naliligo. Ayan yung patulan namin. And ayan, malapit na po mag-sunset. Ayan, ganyan po yung itsura kapag sunset. Kasi yung mga kapitbahay namin ganyan. Beautiful sunset. Nice sky. It's around 5 minutes before 6 in the evening. Lovely. Anyway, that's it for now, my vlog. Okay? See you on my next vlog. And once again, always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So, stay safe, everyone. And God bless you all. So, see you on my next vlog. Bye-bye!